isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandirito pong muli sa Malabon Fish Market. So mag-update tayo ng kanilang mga latag na ating madadaanan sa ating vlog. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Good morning. So ito yung mga presyo ni Avatar ng kanyang mga tilapiyang Batangas. 80 pesos yung mga per kilo. At yung mga katapiraso ay meron din po 150, 180 at 140. Yan po yung presyo ng mga bangus na kanyang latag sa Malabon. So ito yung mga latag ng gulyasan, 150 isang piraso. At yung mga latag po dito ng dorado ay 140 at tumpuan po ng tilapia ay 100 pesos. So yan po ang presyo ng kanya mga latag ng pugita 150. At mga tumpukan po, ito po yung mga tumpukan ng dalagang bukid na maliliit. Tapos 100 pesos yung mga tumpukan po dito ng mga galunggong. 100 pesos at 150 po sa per kilo. So napakamura na po ng ating mga galunggong. Marami ng mga galunggong ngayon, dumagsa na ang mga presyohan ng mga galunggong. Pero okay na yan, pangmasang presyo, 150 sa kada kilo. Tapos mga tumpukan na mga 50 pesos tipon. Sa linyasi po natin dito ay 80 pesos. So tumpukan din po ng mga hipon ay 50 pesos. Hanggang ngayon ay 50 pesos ang mga tumpukan po ng mga pang-okoy. Ayan, 50 pesos. So mga burot, galunggong 100 pesos po na mga tumpukan. So maraming mga isda ngayon, puro galunggong na ang mga dumarating sa Malabon. Yan po yung burot, galunggong at tulingan. 100 pesos mga tumpok. Yellowfin at mga latag na gulyasan. So dagsa na yung ating mga isda dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyo ng tilapia, 100 pesos at ang bangus natin 180 ang mga presyuhan, 100 pesos. So mababa pa rin yung mga presyo na ng ating mga tilapia. May 90 pesos, 100 pesos. Yan po yung mga per kilo, Alright, so dito tayo sa kabilang side, lipat tayo at may mga tumpukan din po ng tilapiyang Batangas. So kasi mga tilapiyang Batangas dito ay napakamura po ninyo mabibili, So 100 pesos yung mga tumpukan po dito, tilapiyang Batangas. At mga burot galunggong din po, tumpukan 100 pesos. So tuloy-tuloy pa ang ating update sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa mga latag nila na ating may update. Alright. Shoutout sa Tia, good morning. Shoutout. Lagi kang absent. Shoutout sa mga kainuman ko. Napakabisa ng reto. Plastic na lang. Napakabisa. So 160 po sa mga sahasa at ang ating kilo naman ng mga lapad ay 100 pesos. Nilajay. Pag maliit nilajay, wag na kaya sahasa. Mura na isda ngayon. Kalaban nila ngayon puro galunggong. Mga lapad po natin na 80 pesos ang kilo. Tapos alimasag 120 per kilo. So bagsak presyo yung mga latag nila dito, ng mga seafoods na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Tilapia 90 pesos. Tapos yung mga alimasag po dito ay tinutumpok po, Yan yung mga tumpukan fresh na alimasag po, panggata.
50 pesos po yan, no, na bentahan po dito sa Malabon Fish Market. Kada tumpok. So, mura din po yung tilapia, no? Naglalaro po sa 90 at 100 pesos yung mga per kilo nila. Kaya yan po yung mga bentahan ng ating mga vendor sa bayan po ng Malabon. So, dito napakarami din latag, no? So, mga sapsap. Ayan, 80 pesos sa mga tunsoy. Yung mga sapsap natin, magaganda. Mga bisugo. Sapsap pa rin, no? So yan yung mga latag nila dito, napakaganda ng mga fresh na isda natin na bentahan po ng ating mga vendor sa bayan po ng Malabon Fish Market. So nandito ang mga MCAT para patabihin sa gilid yung mga kababayan natin vendor para sa kanila mga paninda, no? At nandito na tayo sa pwestuhan ni Kuya Ricky, no, sa mga latagan ng kanilang mga isda na inyong mabibili. So may mga burot galunggong na rin dito na latagan. So ito yung mga presyo, no? 140, 150 mga kada piraso ng bangus ni Kuya Ricky. Tapos mayroon din siyang mga bangus pandaing. So sa mga naghahanap ng mga bangus pandaing ay may mabibili rin po kayo dito, no? At buhay na tilapia. Kuya Ricky, magkano ngayon tilapia mo? 130 ay sorry. Sorry. 130 po, no, sa mga presyuhan. Eh, mga bangus. 160, 160, 200. 150 na lang. So, ayan po yung mga presyo, no? Magkano? 460. Ayan ang mga latag ni Kuya Ricky. Ito, ang ganda ng yellowfin at gulyasan. Biyak ulo. Biyak ulo. Eh, yung mga ano, gulyasan tsaka yellowfin. 200 sa gulyasan, 240 sa ano. Yellowfin. Yellowfin. Eh, dito sa maganda mong ano, burot. Ayan. 200. Ayan, ganda ng burot, oh. Sarap sa paksiw itong gatong kalalaking mga burot galunggong. Yan po yung presyo, no? Hati tayo kay TJ. Ay, TJ, shout out sa'yo. Ano to, tumpukan? Happy birthday! Tumpukan? Hindi. Kala ko tumpukan. Ito ni Lajay. Mas mga 250 bisugo. na lang kasama ko. Magkano bisugo? 350, malalaki. 300 yun. 300. Yung ni Lajay. Ito, buhay ito kanina. Nalunod lang. Ano? 350, 300. Eh, ni Lajay mo magkano? 250. 250. Buhay yan, buhay. Bumidyante talaga ito sa TV. Yan yung mga ano, no? 350. Oh, yan oh. Quality yan, 300. Quality yung mga oh. bisugo Pamamatay natin lang. maganda. Humihinga pa. Tapos yung nilagay natin 250. 200. So yan po yung mga presyo ng kanyang latag ng isda, no? Fresh na fresh. 350, 300. Salamat, TJ. So galunggong 50 pesos. Ayan po yung tumpukan, napakaganda at mabisa. 50 pesos. Magkano ang kilo? 160, bossing. 160 ang mga per kilo ng mga galunggong natin maliliit. So malaki. Malaki magkano? 280. 280. So magkaiba po yung presyo ng maliit sa malaki, no? Ayan, yun yung mga latag dito. Thank you. Mga limatag natin, no? Tatag ng mga wahon, bagongon, at matatabang mga talaba natin. Ayan ay 100 pesos kada tabo. Ito naman po yung tahong natin na napakataba din po, 100 pesos. May latag din po dito ng mga dalagang bukid. Tapos bisugo, no? So napakarami ng bisugo at mga galunggong. Tapos meron din po mga batalay. So yan po yung latag nila dito sa Malabon Fish Market, no? Dito magkano yung mga galunggong mo ngayon? 200. So dito 200 ang per kilo. Bisugo, lalaki. 360 ang per kilo. Ganda ng mga bisugo natin, no? So yun po yung mga presyo. Dalagang bukid pala magkano? 280 ang mga dalagang bukid po natin dito sa Malabon Fish Market.
Alright, so yan po yung mga presyo na ating ina-update sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market, no? 180 na lang. So magaganda na yung mga latagan nating alimasag at dito yung mga latagan po ng mga kulay na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. So ang ganda ng mangga ngayon, no? So mga tumpukan po yan na pansaktuhan sa inyong mga lutuing ulam at 120 po sa mga kilo ng manggang hinog. So presyohan po, ito po yung mga latag ng presyo ng prutas. Ito naman po yung 130, 85 sa mga leeg. Manok ni Dayan, no? Yan po yung mga manok na calves na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Shout out sa mga followers ko natin. So shout out sa mga followers natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So nandito tayo sa mga latagan ng kanilang gulay na inyo pong mabibili. May 20 pesos, 50 pesos, no? At ang tali po ng sitaw natin ay 30 pesos. So yun po yung mga latagan po dito, no? Ng mga gulay. Alright, so dito 150 po yung kilo ng mga burot galunggong fresh. Napakaganda ng ating mga burot galunggong sa latagan nila dito sa Malabon Fish Market, no? At marami talagang mga bagsak presyo yung mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. So 90 pesos yung mga kilo ng tilapyang Batangas, no? Good morning sa iyo, El. Shout out at masyang magandang umaga uli sa iyo, yun, no? So murang-mura yung mga bilihin ngayon sa pag-iikot ko doon sa baba. At talaga nga naman mga presyo, oo, bumaba ang mga presyo ng kanilang mga latag. Dahil nga sa mga galunggong na unti-unting pagdagsa dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So nandito tayo sa pwesto ni Boy Putik. Good morning pa. Shout out pa. Ingat pa. Thank you. So shout out sa iyo, Boy Putik. Ay, ang ganda ng ngiti ni Boy Putik ngayon, ah. Ang lakas mo matak ng mga viewers, ah. Oo. Yung pala naman, makita sa Boy Putik eh. Tinalo mo na ngayon si Boy Pangus. Makita mo sa Boy Putik eh. Oo, di Boy Putik ba naman eh, pag nakasabay sa ngiti eh. Si Boy Pangus, lagi naka ano eh. Bangon. Oo. Lagi. Masang tilong niya sa amoy niya. So yan po yung presyo, ano, 90 pesos sa mga per kilo ng tilapia Batangas dito ni Boy Tilapia. At ito yung presyo ni Boy Putik. El, thank you, El. So ito yung presyo, no? Golden Pompano po natin, 350. 120 sa mga kada piraso ng mga bangus. 130. 140. Yan po yung mga presyo ng bangus po dito na latag, no? At dito maganda yung mga alimasag natin. Ate, magkano kaya alimasag? Dito malaki. Oh, 150 pa rin po yung presyohan ng mga alimasag, no? Ito po yung tumpok. Ayan, tumpok. 50 pesos lang po yan ng mga tumpokan po ng alimasag. Ayan, 50 pesos. Ito po yung mga imported na pusit, no? At ito yung mga latag ni Boy Bangus. So ito yung naabutan natin sa latagan niya ngayon. 120 at 130. Yan po yung mga kada piraso ng latag dito ni Boy Bangus ng kanyang mga paninda. Boss Baeng, hindi ka harvest? Wala kang harvest ngayon? Malaya siya, malaya. Hindi ka nag-harvest ngayon? Na Macquiao? Ah, meron pa? So yan yung 120 at 130, no? Ito yung manggang seedless. Seedless na mangga.
Seedless. Atis yan. Atis. Alright, so ayun na po yung ating update sa latag ni Boss Maeng dito ng kanyang mga bangos. So 120, 130 ang mga kada peraso. Alright, so nandito tayo kay Kabugris at kay Jumong. Jumong, magkano yung posit mo? Yan, 280 po dyan sa mga Talagang 150 na natin yun. posit na imported at mga galunggong na 50 pesos, no? Tumpukan. Magkano galunggong? 140. Sir Rolando sa vlog mo eh. Kaya nabuwas na ako. Ingat po palagi ha sa pagbili po sa Malabon Fish Market. Good morning po. Tapos ito yung mga latag ni Kabugris ng kanyang mga bangus na kada peraso na inyo pong mabibili. So mura po yung mga per kilo po ng galunggong. 140 po rito, no? Mga galunggong na bilog na dumadagsana pa unti-unti sa bayan po ng Malabon. Sariwa, nalimula pa. Duwat na. Tigbasin talaga kita. Yan ang 130 ko kanina. Kami, tagupan nyo, walang amoy yan. Ikaw ba magninegosyo ka ba ng ano, may amoy? Yan po, no, tumpukan 50 pesos po sa mga latagan at 140 po dito sa mga isdang tulingan na kanilang binebenta. Sariwa, hinahanapan nyo na may gilig. So 130, 120. 130, bargain niya, 130. Yan po yung mga presyohan ni Kabugris ng kanyang mga latag. At ito po yung mga 50 pesos, no? Na galunggong. Alright, so yun po yung mga presyohan na ating ina-update dito po sa Malabon Fish Market. At ito po yung mga tumpukan ng espada. At kada piraso ng mga bangus. So galunggong po natin, napakaganda, 50 pesos at 180 po ang kilo. So bumuhos na ang mga galunggong dito sa Malabon Fish Market, no? Dagsa, galunggong tunay po 50 pesos po yan na mga tumpok at meron po 180. Yan po yung per kilo. At ito po yung mga bangus na kada piraso din po. Yan ang mga kada piraso ng mga bangus na latag po dito sa Malabon Tumpukan. So fresh na fresh yung mga galunggong natin dito, no? Alumahan, 100 pesos tumpok, 50 pesos sa mga galunggong at 180 mga alumahan po natin. So, galunggong ang dumagsa. Sobrang dami dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ang mga 50 pesos na tumpok, ayan po. Tapos tulingan, matambaka. 180 siya kilo, ano? 140 kalate, 180 kilo. 280 sa malalaking galunggong. 80 kalate, 160 kilo, 280 kilo. 160 sa per kilo, ayan. Oh, price lang yun, 280 kilo. Na matambaka. 200 lang kilo. Ayun, 200 pesos fresh na matambaka. 280. Ito naman yung mga isdang tulingan. Sa tulingan, magkano? 180 kilo. 180 ang per kilo na mga isdang tulingan. Ito po yung 240 na mga bilog. Mga original na mga galunggong po yan. 280 kilo po siya doon. 280 ang per kilo. Kalahating kilo ay 140. So ito po yung tumpukan ng 50 pesos. Galunggong. Isa lang, wala.
Solid yung mga galunggong natin, no? Pangmasang presyo, 50 pesos, ay makakapag-ulam ka na at sulit sa mga presyuhan. Alright, so dito na tayo sa mga latagan. Nanay, good morning! Shout out, oh, shout out! Ayan, shout out, good morning. Laki ng mga bakoko. Bakoko. Shout out! Fresh bakoko, no, na latagan po rito. So marami mga tumpukan ng ating mga naikutan dito, no, so mga galunggong. So sa mga hindi maseselan, ayan po, mga galunggong po natin. Dami, oh. Ayan, oh, 100 pesos. Tapos may mga 50 pesos din po ng mga galunggong. Ayan, mga presyuhan ng kanilang tumpukan. At ito po, 100 pesos din po, no. So mapapaandi sa tumpukan, napakarami. Yan din po, mga isdang turay at isdang chabeta. Ayan yung mga tumpukan. Galunggong pa rin po. Grabe ang bagsa ng galunggong dito. 50 pesos, oh. Ikaw napipili ng iyong gustong mga kukulamin. Sobrang dami. 50 pesos lang po. May tumpok ka na sa halagang 50 pesos. May pang-ulam ka na at pang-pamilya. Yan po 200 pesos per kilo isdang espada. 140 kada piraso ng bangus. 150. 140 per kilo. Alright. Yan guys, yung mga latagan po nila dito na inyo po mabibili, no? Ito mga dalagang bukid, tortillo, fresh na mga isugo o halo-halo mga isda. Yan yung mga latagan, no? So ikaw na lang ang pipili ng iyong mga magugustong ulamin. Yan, magkano pisugo? 40 ka natin yun. 280 ang kilo. 280 kilo. Magkano? 280 kilo. 80 kilo. 40 ka natin. Shoutout sa iyo, kalating ina, kalating ama. Ba't bangus paninda mo? Tulungan ko si Tanggol. Si Tanggol. Alright, yan yung mga latagan po dito, no? 150, 130 kada piraso ng mga bangus. At mga tumpukan din po ng mga galunggong, sarap nyo sa perito. Itong kalalaki, oh. Dami, no? Sarap sa perito niyan. Ito toasted na mga galunggong. Alright. Mga tumpukan ay 15 pesos. Galunggong unlimited. So ito mga limasag natin dito, so dagsa, no? Magaganda mga limasag po rito sa Malabon Fish Market. Mga itlogan na at matataba. So pwedeng pumili. At magaganda 150 sa mga nataga nila dito, no? Sa mga presyuhan ng mga alimasag. Alright, so ganyan po ang sistema at sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market. So talaga mapapaandi ka sa kanilang mga latagan. So dito, update natin yung latag ni So dagsang alimasag, napakarami. At itay kay Boss Aris. So 180 po sa mga isdang dorado. Meron siyang latag dito ng mga talakitok, 240. Binluan. So yan po yung mga latag niya. Magkano pitilya, Boss Aris? 180 lang, boss. 180 na mga pitilya. Yung mga labayita, 200 per kilo. So
ito po yung mga latag ni Boss Aris sa bayan po ng Malabon Fish Market. So maraming salamat po sa ating lahat. At sa mga taga-subaybay na laging sumusuporta sa pag-vlog po ni Boss Lando Explorer. So nabaybay natin tong kahabaan ng 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So ang mga presyuhan at unlimited na mga galunggong ay sobrang dami at talagang makakasulit ka sa halagang 50 pesos ay may mabibili ka na. So may halaga ang barya mo rito sa bayan po ng Malabon. So ito po muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.